Kabanata 1187. Kung wala kang mahanap, huwag kang magabala. Ang mga pumasok sa Zinu Hotel ay mga bisita. Mr. Demexa, humayo ka at ipaalam sa binatang iyon na ang isang bahay kalakal ay nakatutok sa kanya. Sa hinaharap, kung may pangangailangan, turuan ang ibang tao na hawakan ito. Ang pagbili ng mga spirit herbs ay isang minor affair at maaari mo itong makuha dito mismo sa Zinu Hotel. May diskwento pa nga para sa mga Supreme VIP. Bakit kailangan pang maghanap ng ibang lugar? Sabi ng babaeng nakared na may malumanay na tono. Parang hawak niya ang renda ng Zeno Hotel. Yumuko si Corner de Mexa at umalis. Nanatiling tahimik ang nasa katanghaliang gulang na lalaking nakasuot ng balabal. Tito Bayo, sa palagay mo ba binili nila ang mga sangka para pinuhin ang superior grade na blood clot empil dahil balak talaga nilang pinuhin ito? Tanong ng babaeng nakapula sa mahinang boses. Ang mga henyo ay parang mga damu sa limang ruins worlds. Naaani sila, at namumulaklak ang susunod na henerasyon. Noong bata pa kami ng iyong ama, naglibot kami sa limang ruins worlds at nakatagpo ng hindi mabilang na mga henyo. Ang mga kabataang high-level spirit alchemist ay hindi kailanman nagkukulang, mahinahong sagot ng lalaking nasa katanghaliang ang gulang na nakaitim na si Bayo Yarin. Tila wala siyang pakialam sa pagbili ng halamang gamot ni Blake Darby Sa loob ng ilang araw, maglalakbay ako sa ilang para tugisin ang Armor Piercing Dragon na iyon, walang pakialam na sabi ni Bayo Dapat kang magingat dito sa Zinu Hotel Hindi ba sinabi ni Itay na ang Armor Piercing Dragon ay isang top-notch 9th level spirit beast? Bakas sa mga mata niya ang pag-aalala sa babaeng nakapula Ngunit may layunin si Bayo sa pagpatay sa pangsyam na antas na espiritong hayop, kaya ang anumang panganib ay tila pangalawa. Kahit na ito ay nangangahulugan ng pagkuha ng mga panganib. Samantala, bumalik si Corner at ipinalam sa batang babae na nakasuot ng pula na kailangan ni Blake na humiram ng kaldero ng tableta. Walang pag-aalinlangan, inutusan ng dalaga si Corner na maghanda ng pill cauldron para kay Blake. Gusto niyang masaksihan ang pagtatangka ni Blake na gumawa ng isang superior grade na blood clotting pill, isang gawain na nakalaan para sa isang high-level spirit alchemist. Sa guest room ni Blake, personal na naghatid si Corner ng Silver Gilded Alchemy Cauldron. Ang Peel Cauldron, na pinalamutian ng masalimuot na mga pattern, ay kalahati ng taas ng isang tao. Itinampok nito ang mga rune na nagpahusay ng espiritual na pagpasok ng enerhiya, kasama ang anim na dent sa ibaba para sa paglalagay ng mga spirit crystal. Young Master Darby, pinaplano mo bang pinuhin ang isang superior grade na blood clot and peel? Tanong ni Corner habang naglalagay ng anim na spirit crystal sa loob. Noong nakaraan, sa mga idle moments, sinubukan kong pinuhin ang isang low grade blood clot and peel. Ngayon, nang walang magawa, gusto kong subukan ang isang superior grade blood clotting pill, tugon ni Blake na may mahinang ngiti, na hindi na nabigla sa presensya ni Corner. Tulad ng idinidikta ng karaniwang kaalaman, iniiwasan ng mga alchemist na obserbahan ng mga tagalabas maliban kung sila ay gumagabay sa isang direktang disipulo. Gayunpaman, tila walang pakialam si Blake sa gayong mga formalidad. Kamakawe ang kanyang kamay, gumawa siya ng isang hanay ng mga halamang gamot labing pitong uri, kabilang ang dalawang pangunahing sangkap at labinlimang pandagdag, lahat ay may edad na higit sa isang siglo. Ang daang taong gulang na mga damong espirito ay bihira sa labas ngunit sagana sa mga guho. Ang isang libong taong gulang na bunga ng espirito ay pinalakas pangakamakailan ang sigla ni Blake. Ang isang superior grade na blood clotting pill ay maaaring mapalakas ang sigla ng isang tao ng isang libong na, katumbas ng isang maliit na lilang chimula sa hilaga. Sa kabila ng isang dang libong spirit stone na tag ng presyo para sa bawat tableta, itinuring ito ni Blake bilang isang makatwirang halaga kung isa sa alang-alang ang mga makabuluhang benepisyo. Ang mga spirit stone ay pinaghirapan sa mapanganib na pagtugis ng mga espiritong hayop na kadalasang humahantong sa mataas na dami ng namamatay. Ang mga espiritong hayop ay tuso at nakamamatay na ginagawa ang bawat ekspedisyon sa ilang na isang mapanganib na pagsisikap. Kung walang pangan gaso ng mga espiritong hayop at pagkuha ng mga materyales, ang mga magsasaka ay hindi makakaipon ng mga espiritong bato na kailangan para sa kanilang pagunlad. Maliban kung sumali sila sa isang pangunahing paksayon, nag-aalok ng ilang mga benepisyo at seguridad. Gayunpaman, hindi lahat ay madaling makakuha ng pwesto sa mga prestihiyosong paksayon na iyon. Casual na inihagis ni Blake ang labimpitong uri ng mga spirit herb sa Peel Cauldron, kung saan anim na spirit crystal ang nagbuhos sa kanila ng enerhiya na naging espiritual na apoy sa pamamagitan ng mga roon ng cauldron. Ang espiritual na apoy ay nag nagalab ng matindi na lumampas sa init ng mga regular na apoy. Sa ilalim ng nagniningas na pagpindot nito, ang mga dahon at sanga ng labimpitong espiritong damo ay gumuho at naging abo, na nagiiwan ng puro berdeng likido ang diwa ng mga halamang espirito. Ang mga likidong ito ay ang pundasyon ng mga gamot na panggamot sa espirito. Ang unang hakbang sa pagpipino ng mga tableta ay nagsasangkot ng pagdalisay sa likidong gamot na ito ng espirito. Ang paglilinis ay naglalayong alisin ang lahat ng mga dumi na nasa likido. Ang isang mababang antas na alchemist ay maaaring pamahalaan ng isang round ng purification. Maaaring linisin ng isang mid-level spirit alchemist ang pangalawang round. Para sa isang alchemist na may mataas na antas, tatlong purification ang nasa kanilang kakayahan. Ang prosesong ito ay nakasalalay sa kapangyarihan ng kaisipan. Kung mas malakas ang kapangyarihan ng pag-iisip, mas epektibo ang paglilinis. Ang antas ng purification ay direktang nakaapekto sa kalidad ng mga nagresultang spirit pill. Ang labis na mga dumi ay maaaring humantong hindi lamang sa pagbawas ng kalidad ngunit kahit na maging walang silbi ang tableta. Nakaharap sa Peel Cauldron, walang kahirap-hirap na kinokontrol ni Blake ang labing pitong orbs ng spirit liquid. Si Corner de Mexa ay namanghasa sa alchemical na kahusayan ni Blake. Ito ay lumampas sa inaasahan. Ang paghawak ng labimpitong gawain ay sabay na nagpakita ng isang pambihirang talento sa larangan ng alchemy. Karaniwan, ang mga spirit alchemist ay naglilinis ng spirit liquid ng paisa-isa, kung minsan ay umaabot ng mga araw o kahit na buwan para sa isang batch. Ito ay misla na gawain. Ang Little Fool, sa kanyang pagiging mapusok, ay malamang na hindi kailanman magiging isang spirit alchemist. Gayunpaman, si Blake ay nag-navigate sa labimpitong mga bola ng espiritual na likido, dinadalisay ang bawat isa sa pamamaraan. Habang tumitindi ang espiritual na apoy, ang mga itim na tuldok ay patuloy na lumalabas mula sa likido ang mga dumi ay itinatapon. Ang tradisyonal na proseso ng pagpino ay nangangailangan ng mahabang panahon. Metiyag ang nagmumasid si Corner mula sa gilid. Makalipas ang isang oras, lahat ng labimpitong orbs ay sumailalim sa purification, na nakakuha ng malaking halaga ng mga impurities. Ang unang paglilinis ay kumpleto na, anunsyo ni Corner. Pwede kang magpahinga. Para pinuhin ng isang superior grade na blood clotting pill, kakailanganin mo ng tatlong purification. Tatlong beses. Nagpahayag ng pagtataka si Blake, sa pag-aakalang ang unang purification ay sapat na para sa isang superior grade na blood clotting peel. Young Master Darby, hindi mo alam. Natigilan si Corner. First time kung marinig ang tungkol dito, pag ni Blake, buo ang kanyang pagmamalaki. Natahimik si Corner, saglit na hindi nakapagsalita. Si Blake, sa kabila ng kanyang kakulangan ng kaalaman, ay matapang na bumili ng mga sangkap para sa blood clotting pill at sinimulan ang proseso ng pagpino ng tableta. Siya ay lumitaw na baliw o henyo dahil ang manipis na linya sa pagitan ng dalawa ay lumabo. Tagumpay ay maglalagay sa kanya ng isang henyo. Kabiguan, isang baliw. Sa isang mundong puno ng mga potensyal na gantimpala, ang pangunahing katangiang ito ay nanatiling hindi nagbabago. Ang matagumpay na mga pagsusumikap ay umakit ng mga tagasunod, habang ang mga kabiguan ay nalunod sa agos ng pangungutsa, ang mga akusasyon ng kabaliwan ay umaalingaw tulad ng isang hindi malulutas na bundok. Sa pag-iisip na umiikot sa kanyang isipan, tumalikod si Blake at sinimula ng ikalawang pag-ikot ng paglilinis para sa labing bola ng espiritong likido. Para sa pangalawang paglilinis, ang konbensyonal na pamamaraan ay napatunayang hindi epektibo. Ang bawat high-level na alchemist ay may kani-kanilang mga natatanging pamamaraan sa paglilinis, mahinang paliwanag ni Corner. Mahigpit nilang pinangangalagaan ang mga pamamaraang ito, na inihahayag lamang ito sa mga pinagkakatiwalaang disipulo o sa katapusan ng buhay upang maipasa ang kanilang pamana. "Hayaan mo akong subukan ito," sabi ni Blake habang sinimulan niya ang pangalawang paglilinis, nag-eksperimento sa kanyang sarili. Kabanata 1188 ang mga tradisyonal na paraan ng paglilinis ay napatunayang hindi epektibo. Ang kaliwang kamay ni Blake Darby ay gumawa ng banayad na paggalaw, ang kanyang daliri ay pamitik. Ang labimpitong orbs ng spirit liquid na nababalot ng kanyang mental power ay nagsimula ng unti-unting pag-ikot na bumubuo ng maliliit na whirlpool na nakakuha ng momentum. Sa una, umiikot sila sa bilis na isang pagliko bawat segundo. Pagkatapos, bumilis ang bilis. Tatlo, lima, pitong revolusyon bawat segundo. Habang itinutulak ni Blake ang kanyang limitasyon, kinokontrol ang labimpitong whirlpool na umiikot ng sampung liko bawat segundo, namutla ang kanyang mukha, at lumalabas ang malamig na pawi sa kanyang mga templo. Ito ang halos limitasyon ng lakas ng kaisipan ni Blake. Ang gilid ng kanyang mental power. Isang bagong paraan ng paglilinis. Hindi makapaniwalang tanong ni Corner de Mexa na nasaksihan ang pagbabago ng spirit liquid sa mga bagyo, mabilis na umiikot at naglalabas ng mga dumi. Pagkalipas ng ilang sandali, ang likidong espirito ay umabot sa isang malinaw na kristal, nakahawig ng isang bola ng berdeng jade na nagliliwanag ng makinang-nakinang. Sapat ang kalidad para sa pagpino ng isang superior grade na blood clotting peel. Gayunpaman, isang biglaang pagsabog ang nakagambala sa proseso. Bang! Ang unang globo ng pangunahing panggamot na likido ay nawala sa espiritong ambon. Sa mga sumunod na segundo, sumunod ang mga natitirang orbs. Bang! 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 Labing pitong orbs ang sumabog sa ambon ng espirito. Paft! Si Blake ay umubo ng dugo sa Phil Cauldron, isang resulta ng sobrang paglabas ng kanyang mental power at pagkasugat sa kanyang pundasyon. Nakahiga sa kama, kumakain ng chicken drumstick, nagulat si Luke Yates, nagtanong sa tono ng pag-aalala, Kuya, ano ang nangyari? Sobrang pinaghirapan ko ang aking mental nakapangyarihan at napinsala ang aking pundasyon. Nagiba ang ekspresyon ni Corner. Kinuha niya ang isang transparent na tableta mula sa kanyang pouch, isang transparent na spirit pill isang paningin na bago kay Blake. Matapos inumin ang tableta, si Blake, na sinalanta ng sakit ng ulo, ay nakaranas ng matinding K-1, na pinapawi ang kakulangan sa ginhawa. Salamat, Mr. Demexa. Kinilala ni Blake ang halaga ng mental power recovery pill. It's a trivial matter, not worth mentioning. Young Master Darby, ang iyong paraan ng paglilinis ay isang huling minutong ideya, malamang na itinuro ng isang master. Ang pamamaraan na ito ay nangangailangan ng hindi bababa sa mental na kapangyarihan ng isang ikapitong antas na spirit alchemist para sa perpektong pagpapatupad, paliwanag ni Corner. Ang mental na kapangyarihan ni Blake, na kasalukuyang nasa unang antas, ay may malaking paglalakbay sa unahan upang maabot ang ikapitong antas. Naghinala si Corner na ang paraan ng paglilinis ni Blake ay itinuro ng isang dalubhasa, isang pamamaraan na itinuturing na hindi mabibili kahit na sa mga high-level spirit alchemist. Nakapagtataka, pinayagan ni Blake si Corner na masaksihan ito ng walang pag-aalinlangan na nagpapahiwatig ng tiwala. Si Blake, na nakabawi ng kulay, ay nagpunas ng dugo sa kanyang bibig, na umamin, nag-eksperimento ako. Hindi ako masyadong pamilyar sa pamamaraang ito ng paglilinis. Ikaw ba ang lumikha nito? Nagpakita ng pagkabigla si Corner. Tumango si Blake, hindi itinatanggi ang kanyang papel sa paglikha ng pamamaraan. Si Corner, saglit na nagyelo, ay tumahimik, nagtatanong sa kanyang mga pagpipilian sa buhay. Kahit na siya ay nagsimulang aliwin ang paniwala na ang sinuman ay maaaring maging isang spirit alchemist at gumawa ng mga paraan ng paglilinis napakataas ng talento Sa sandaling iyon, kumbinsido si Corner na si Blake ay nagmula sa isang kilalang angkan na may makapangyarihang mga ninuno. Nakilala niya ang pamana ng lakas sa pamamagitan ng mga bloodline at genetic talent. Kung ang mga magulang ay nagtataglay ng lakas, ang kanilang mga inapo ay maaaring malampasan sila. Nag-aalok ng payo, hinimok ni Corner, magpahinga ka ng mabuti. Iwasang gamitin ang iyong mental power sa susunod na anim na buwan. Ang sobrang paggamit ay maaaring makapinsala sa iyong pundasyon at malalagay sa panganibang iyong martial arts sa hinaharap. Mas mabuting iwasan ang pagsisisi. Salamat sa paalala. Mag-iingat ako. Nagpahayag ng pasasalamat si Blake at si Corner bilang paggalang sa pangangailangan ng pahinga ay umalis. Humanga namangha si Corner sa kahangahangang talento ni Blake. Bagu umalis, tiniyak niya kay Blake, Young Master Darby, hindi ko isisiwalat ang iyong paraan ng paglilinis. Ngayon, nasaksihan ko ang isang spirit alchemist sa trabaho na pinalawak ang aking pananaw. Ngumiti si Blake, walang pakialam sa lihim. Para sa kanya, walang pamamaraan ang nararapat na itago. Ang pangunahing pag-aalala ni Blake ay nasa kanyang landa sa martial arts. Kasunod ng kaganapang ito, nanatili si Blake sa Zeno Hotel sa buong araw, pinipigilan ang pakikipagsapalaran sa labas. Ibinaon ni Blake ang kanyang sarili sa paglilinang ng Great Void of Kylo Art, na nagpatawag ng isang maliit na lilang chi. Kasabay nito, ang sakit sa kanyang ulo ay unti-unting hamupa, at ang kanyang kapangyarihan sa pag-iisip ay tumaas ng hindi karaniwan. Lahat ng kanyang mga sugat ay mahimalang gumaling. Ang Great Void of Kylo Art ay hindi lamang nagpalakas ng mental power ngunit nagpakita rin ng mga kahangahangang kakayahan sa pagbawi. Ito ay nadama katulad sa paghila ng isang buong gabi at pagkatapos ay tinatangkilik ang isang mahaba, nakapagpapasiglang pagtulog. Agad na sumibol ang sigla sa kanya, naiwan ang kanyang katawan na kaaya-ayang nanlalambot. Anak, sino ang nagturo sa iyo ng Great Void of Kylo Art? Tanong ng boses ng lalaking nakaberdeng damit na nagmumula sa espiritual na siwang. Sadie, agad na sagot ni Blake. Ang lalaking nakaberde ay tumahimik, may bahid ng pagdududa. Pinag-isipan niya ang mga kakaibang katangian ng buhay, na inalala ang kanyang sariling mga karanasan sa paglinang ng Great Void of Kylo Art. Sa kanyang kabataan, bilang banal na anak ni Kylo, natamu niya ang hindi pa nagagawang antas, na ikinagulat ng mga matatanda. Sa edad na isang daan, naabot niya ang ikatlong antas, at ang kanyang natitirang pagunlad ay humantong pa sa mga alok para sa kanya na gampanan ang tungkulin ng Panginoon ng bundok Kylo. Sa paglipas ng mga taon, umakyat siya sa ikaapat na antas at kalaunan ay isang mailap na ikalimang antas na umabot sa rurok ng paglilinang. Gayunpaman, ngayon ay nasasaksihan niya ang isang mas pambihirang magsasaka si Blake Darby. Sa edad na dalawamput, naabot ni Blake ang ikaapat na antas ng Great Void of Kylo Art, na nalampasan ng mga nagawa ng lahat ng nakaraang Holy Sons of Kylo. Senior, mahinang tanong ni Blake, my Great Void of Kylo Art ay nagpakita ng mga palatandaan ng isang tagumpay ilang buwan na ang nakakaraan. May progress na ba? Haha! -ha. Shockled ang berding damit na lalaki, perciving Blake's intentions to be mischievous, trying to trigger him. Ang mga mata ni Blake ay kumikislap na may kakaibang ekspresyon. Napagtanto niya na baka nag-overthink siya sa mga bagay-bagay. Sa reaksyon ng lalaking nakagrin, mahihinuha ni Blake ang nangyayari. Dahil mayroon siyang paniwala, nagpa siya siyang direktang tugunan nito. Senior, nililinang mo rin ba ang Great Void of Kylo Art? Mahina hong tanong ni Blake. Noon, medyo kulang ang talent ko, at naabot ko lang ang fifth level, walang pakialam na sagot ng lalaking nakaberde. Upang maabot ang ikalimang antas, itinuring niya ang kanyang talento na mas mababa kaysa sa stellar. Senior, ang galing mo talaga. Ang paglinang sa Great Void ng Kylo Art sa ikalimang antas ay isang kahangahangang tagumpay. Ipagpalagay ko na dapat ay mahigit isang daang taong gulang ka na sa puntong ito. Kumento ni Blake. Hindi naman ganoon kaganda ang talent ko. Ngayon, sa edad na dalawang putisa, naabot ko lang ang ikaapat na antas ng Great Void of Kylo Art, patuloy niya, inaasahan kong aabot pa ng kalahating taon para maabot ang ikalimang antas. Kalmadong nagpatuloy si Blake. Natigilan ang lalaking nakaberde. Pagkatapos ng ilang sandali ng katahimikan, mamulong siya, maligaw ka. Bago bawiin at nanatiling tahimik, malamang na iniingatan ang dagok sa kanyang pagmamataas. Ngumisi si Blake, tumayo at naglakad-lakad patungo sa Alchemy Cauldron, kung saan nakahiga si Luke Yates sa kama, malalim na nasa antok. Pagkatapos ng lahat, ang buhay sa ilang ay naubos ang lakas ng munting tanga. Sa kabila ng kanyang walang hanggan na sigla, apat na pung araw ng ligaw na pamumuhay ang nagbulot sa kanya ng pagod. Ngayon, nakahiga sa Kagan Hawahan, nagpakasawa siya sa mga merienda at masayang pagtulog, pinabayaan ang paglilinang at namumuhay ng mas komportable kaysa sa iba.